Hello, magandang araw guys. Welcome ulit sa Domes TV. Ngayong araw guys, ang ating munting tutorial kung paano tayo mag-order ng PSE virtual ticket po sa online. Door-to-door siya guys, no? 330 pesos po ang magiging bayad nito. Buong Pilipinas po, pwede nito. Tara! This is Domes TV V-Vlogs Tutorial Travel and Entertainment Channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell. This is Domes Download Cell Phone Accessories, Tayog Public Market, Tayog Pangasinan. PSE or ating mga birth certificate online na door-to-door na hindi na natin kailangan mag-book ng appointment. Deliver na, i-deliver na sa atin sa ating mismong bahay. Ilalagay ko ang link sa description ng video na ito para i-click nyo na lang yun. Ito, wala pa dito. Punta kayo sa google.com, pwede ito sa cellphone. Pwede rin ito sa laptop or PC. Type nyo lang po yung PSE Servilis. Yan. PSE Servilis po. Ang pinakaunang website po, i-click nyo po yan. Yan po yung lalabas. Ito po yung authorized daw, representative. Click nyo lang gadget. Tapos dito, birth certificate po ang ating order na yan. Wait. Tapos i-check nyo itong dalawang terms and condition. Click next. Dito naman, kung merong binago sa pangalan mo nung araw, click mo yung yes. Pag wala naman, no. Kung nakakuha ka na ba daw ng dating PSA, pag meron na, click yes. Pag wala, click no. Next naman, mag-fill up na tayo guys, no, ng ating halimbawa, hindi ikaw ang hindi mo sarili itong birth certificate. Ang ilalagay mo doon sa baba, itong relationship, authorized guardian, yan. Pero una, itong ganito guys, ang pipil upan mo ito guys, yung information ng taong kukuhanan mo ng PSE. Bawa, siyempre yung, pilapan mo ito lahat guys, no? Last name, lagay mo dyan. Yung information dito, make sure na tama yung ilalagay nyo. Ito, Philippines, probinsya, kung saan probinsya ka. Make sure na tama naman yung pag-fill up nyo guys ha. Kung hindi sa inyo, dapat sinusulat nyo. Email ha, kompleto dapat to guys ha. Hindi pwedeng magkulang ito guys. Basta fill up mo lang pangalan ng magulang, first last name ng magulang. Nung middle niya. Tapos yung mama. Fill up nyo rin yan. Yan naman mamahalaga dyan guys. Pero pag yung unknown father guys, may matik naman din malitik yan. Kasi meron yung ganun eh. Yung mga hindi pinadala o yung mga single mother yun, minsan hindi nila sinasama yung pangalan ng ama, kaya ang magiging live birth ng bata is wala siyang middle name na not applicable at saka wala siyang father's name. Ayan guys, no? Pag tapos na yan dito sa relationship mo, kung kaninong pangalan, kanino yung birth certificate na kukunin mo, yan, kung ikaw yung kapatid, pinsan, anak, magulang, o sarili mo, lagay mo rin yan. Pero pag ikaw yung hindi mo siya, ano, authorized ka lang, click mo yung authorized in charge. So dito, embassy government, click mo yung no. Yung purpose mo naman guys, kung ba't ka kukuha ng PSA,
kung pang benefits mo, pang alba requirements sa mga hospital, yan ito. Pag local ano naman, local employment, ito rin, click mo yan. Pag abroad, ito rin, click mo siya. Pang pag-passport, click mo rin yan. Click natin yung claim benefits loan. Click mo lang yung next, guys. Ah, may na. Ito yung delivery address. Ayan. Ito dito, hindi required na ilalagay mo dito yung pangalan at address ng kinuhaan mo ng birth certificate. Pero sa iyo naman, kung gusto mong idiretso na sa kanya mismo, doon na i-deliver sa bahay niya o sa address niya, yun ang ilalagay mo rito. Again, magsubok. Pero subukan kung doon na i-address sa pangalan na kinuhaan ko. Pero nasa inyo na yun, guys, no? Kung sakaling hindi sa inyo, kunwari pang benta nyo kasi uso naman yung ganyan, kinuha na nyo isang tao, di pangalan, yung pangalan nyo ang gagamit nyo rito, contact number, email address ang ilalagay nyo dito. Kasi maraming ganyan, guys, no? Nag-order sila online, binibenta nila, yung baga ano lang siya, assistance siya. Mobile number, kailangan yun. Yung address mo, ito, ilalagay ko yung address ng mismong pangalan ng kinukuhanan ko. Tulad na sinabi ko, hindi kailangan ng ganito ang gagawin nyo. Kunwari, pangalan sa pinsan mo, o kahit i-address mo na yung sayo. Yan, barangay, kung saan barangay yung ano, yung doon mo gustong ipadala. Sa ating pagpapatuloy dahil na may customer kasi kayo biglang nawala. Yan, purok dos. Lagyan mo ng, pag kayo mag-order, guys, ganito, lagyan nyo ng mga landmark para naman hindi naman kawawa ang ating mga riders na mag-deliver sa ating mga parcel or kaya gaya nito, guys, no? Yun ang lagi yung tatandaan. Napakahirap po ng mga, hirap po ng pinagdadaanan ng ating mga riders, no? Yan. Click mo po yung next. I-double check niyan, guys, ito yung mga ano, ito yung request ko na delivery address, yan yung address, guys. Pero yan, depende yan sa inyo, guys, no? Yan din yung pangalan na i-request ko sa PSA, pero yan din yung address na ginamit ko, doon ko gustong ipa-deliver sa kanya. Pero pag sa inyo naman, guys, kahit pangalan nyo, maka lang yan, kung saan nyo ipa-deliver yan. Tapos confirm mo lang, guys. Ayan, i-summarize mo siya, guys, tingnan mo mabuti, double check mo siya. Ang payment pala nito, guys, no? Isang copy is 330 pesos. Door to door na yan, guys. Click mo yung next kung gusto mo nang bayaran. Double check mo. 330 po, door to door na po yan, guys. Kasi pag nag-book ka naman ng appointment, mura lang yan, guys, ang PSA is 155 pesos. Papunta ka lang sa pinakamalapit na PSA sa inyong lugar. Bawat probinsya, guys, bawat region pala, merong apat. Minsan, tatlo. Gaya dito sa Pangasinan, isa lang ang meron, guys. Yan. Pagbabayaran mo na, guys, perfect ka na sa payment. Ang pagbayad naman ito, guys, marami siyang paraan. Meron siyang GCash. Pwede rin sa Shopee Pay. Yan. Pag nag-pay now, click mo yun. Although hindi ko man ito babayaran, guys, no? Ayan, proceed mo siya, pagbabayaran mo siya. Ayan, guys, yung ano, ipili ka mo, Gcash, kung anong gusto mo, Gcash o GrabPay, Shopee Pay. Pero mas unique, mas marami kasi gumagamit ng Gcash, kaya Gcash ang pipiliin natin.
Diyan kailangan guys, ilalagin mo yung GCash number mo, yan. Next, kailangan po may nakasalpak yung GCash number mo kasi may OTP yan guys, no? After yung mabayaran guys, mag-offer na yun dun sa magkakaroon kayo ng reference number. Yun na lang ang palagi nyong i-check guys, kung pag nabayaran na, pupunta na yan dun sa, pwede mo nang i-search guys yung reference number. Mayroon na yung makikita mo na yung payment mo nun guys, no? Tapos hintayin mo lang ang dumating yung items. So yun lang, dito guys, no? Makikita mo sa taas dito, pag nabayaran mo na guys yung reference number mo, dito mo itatype yun, check mo yung status niya kung for delivery na ba or nasaan na. Normally guys, mga ano lang yan, 3 to 5 days yan kung nasa probinsya ka. Yung pinakamatagal na siguro yung 7 days guys. So yun lamang guys, no, kung paano mag-order sa online ng birth certificate door to door guys, 330 pesos po. Kung nakatulong po sa inyong video na ito, maaari pong pakasubscribe naman po sa aking muting YouTube channel. Maraming salamat po.